text po sa akin kung anong city plate number ng tricycle and then kung anong oras. Tapos, specified po kung sinong complainant, patatawag natin yung tricycle. Ayun, opo. Kindly... Kasi ang kwan po dyan, ganito po, kung talagang kwan, meron naman tayong sabihin na natin na akseptado natin na nagkakaroon ng increase ang gasolina, pero hindi ibig sabihin automatic na silang mag-increase sapagkat meron po tayong per matrix na sinusunod. Kaya lalo na ngayon, sinabi mo 5, ibig sabihin talagang hindi maganda yung nakaisipan ng tricycle driver, kundi mag-take advantage ng mga pasahero. Kaya bibigyan po natin ng action yan. Ang gusto po lamang nating malaman yung specifics, anong oras, saan sumakay, anong city plate, tapos yung pong pangalan ng complainant, patatawag po natin yung tricycle driver. Ngayon, kung gusto po talaga nilang bigyan ng leksyon, mag-fill up po sila ng complaint form. Sapagkat ang multa po sa overcharging is 3,000. Opo. Kung talaga pong gusto nila talagang bigyan ng leksyon yung driver na yan, hinihingi po namin yung kanilang formal complaint and then we will act on that immediately. This number, Papa Pio, itong pinag-uusapan nating number kasi I am, kahit hindi dinidirekta ko na po sa aking operation officer pagka may reklamo, yung akong natatanggap at binibigyan ko na kagad ng specific instruction. So far, this is the second complaint that we have received this 2003. Pangalawa po ito, meron na kaming na-receive din na discourtesy. Alam kong napakarami pong nakikinig ngayong oras na to, lalo na po sa mga paradahan ng tricycle, dyan sa mga publikong lugar. Kung may reklamo po kayo, tandaan po ninyo, ang unang-una ninyong dapat tandaan po is yung city plate. Yung city plate number ng Legazpi City, nag-uumpisa po yan sa letter L. Hindi po yung plate number hindi po yung plate number. Hindi po yung plate number ng bihikulo, city plate. Para maliwanag po tayo, Papa Pio.